Hi sis, Loyang Vlog. Salamat sis, Loyang Vlog. Um, wala ako sis isang cellphone na pang support. Naghahang yung isa kong cellphone pang support. Silent live lang to sis Loyang. Salamat ng marami. Hindi pa kasi ako sis okay. Nagkasakit ako ang tagal. Panay pa yung ubo ko. Panay pa yung ubo ko sis. Ang hirap kasi. Pa-doktor na ako. Kaya hindi na ako masyadong active ngayon sa hindi ko na workout yung YouTube, di ko alam. Ano na ata, demonetize. Salamat sis Luya, kumusta sis? Hindi na ako nakakasilip sa iyo. Pati yung ko, minsan hindi na ako nakakapag-reels. Ang tagal. Pagkagaling ko kasi doon sa Eastern Samar, nagkasakit ako pag-uwi ko dito. Hanggang ngayon, nagpapagaling pa, nagpapalakas pa. Panay pa rin yung ubo ko. Kaya sabi ko, ko lang muna, update muna ako habang may load. Salamat ng marami sis Loyang Vlog. Oo sis. Panay nga yung live mo diba? Bagsak pa rin ba? Ako nga natamad na rin ako mag-edit ng video. Ewan ko bakit ganon. Ay nako, nung nagpapano pa lang tayo, nagpapamonetize, ang sipag-sipag natin. Ngayong monetize na tayo, nako, wala na, wala na rin akong viewers ngayon. Ang hirap na makahanap. Wala na rin ako. Ano na Wala na yung ating mga supporters natin, yung mga kaibigan natin dati kapag tayo ang nagpe-premiere. Wala na rin kami, hindi na rin kayo nagpipito nila sis Chai, busy-busy na lagi. Kanya-kanya na. Nagano na kami, sa na lang sila, nakapokus sila sa Reels. Buti pa sila, monetize na. Ako sa Reels, hindi pa. Monetize na sila sa Reels. Wala Ganun talaga. Hindi na rin ako active mag-load kasi ang hirap i-maintain yung load ngayon. Dati 300, ngayon 349 na yung sa data lang. Wala na rin akong wifi na sira. Buti ka nga dyan sis may free wifi ka kaya nakakapag ano ka pa live. Ako talaga wala kasi kailangan mag-load ako muna sa cellphone. Sa Reels naman ngayon, wala ako masyado. Kahapon lang ako nag-upload. Kasi nga, ayaw ko laging nakatingin sa cellphone kasi nga, ang sakit sa ulo. Sugado ako sir. Ang dami kong dami kong bulong na ininom. Ang hirap kasi ng ngayon, trangkaso. Kakaiba yung trangkaso ngayon. Parang COVID na din mo maintindihan. Ang tagal ng ubo, tapos pait ang lasa. Mapait yung panglasa, walang ganang kumain. Kaloka nga Live ka lang sis. Meron ka naman dyan free wifi. Katulad ng dating ginagawa mo, nagluluto habang naka-live. Ako hindi ako maka-live. May ginagawa na hiya ko. Kaloka. Oo nga daw sis, alam mo ba yung virus daw natin ngayon nag-spread from China ata? Ang dami dito sa amin, nagkakasakit, grabe. Naligo na kami sa dagat, ginawa na namin lahat-lahat para wala yung mga virus sa katawan, ganun pa rin. Kami nga si sabay-sabay ng magkakapatid, nagkasakit kami. Si Nera Hardenera, yung Katras Marias ko. Ngayon naman, si Mother, inuubong walang laman, sakit sa ulo. Oo nga, siguro no, pati ulan, oo kasi nga, nagpaulan kami nung nakaraan.
Ang sarap kasi maligo sa ulan. Grabe 'no, sa hangin kasi. Iba na talaga, hindi na ligtas talaga. Oo sis, tama ka diyan. Kung tutuusin ang layo-layo natin sa China 'no, pero bakit nakakarating pa dito yung mga virus nila? Sabi sabi nga daw, ang dami daw namamatay sa China. Hindi lang ano nila, pinapaalam sa lahat na marami nang namamatay na mga tao sa China dahil sa mga ano nila, ginawa nilang, sila lang naman may gawa niya ng virus na yan. Oo nga sis. Salamat po sa tatlong naandyan. Try ko lang po mag-live para makapag-update naman sa YouTube channel. Di ko alam kung ilan na lang yung ano ko, yung WH ko. Sayang sis meron na sana kung ano, may $57 na ako. Nihintay kong mapunuan para makasahod naman tayo. Ay nako sis, wag naman sana mag-end the world. Di pa tayo ready, hindi pa tayo nakapag ano ng ating ano. Yan si mother, o dumaan si mother. Di pa tayo sis handa dyan sa end of the world na yan sis. Wag muna. Di pa tayo sis dyan ready. Oo, magdasal lang lagi tayo na sana matapos na yung mga nangyayaring mga gulo-gulo sa ibang bansa. Ba't hindi ko sis nakikita yung mga reels mo sa ano, FB? Hindi ko nakikita yung mga reels mo sa FB mo. Mamaya pupuntahan ko yung mga ano mo sa FB, reels. Buti ka pa nga kahit sa FB nakakapag ano ka. Kakapag live. Loyang vlog. Oo, sige. Mamaya sis puntahan ko yung ano mo. Yung sa FB mo. Doon ako mag-play. Mamaya puntahan ko sis yung mga reels mo sa FB. Mag ano lang muna ako sis ha, mag silent lang. Mute ko muna to kasi may gagawin ako sa kusina. Salamat sis sa pagtambay, sa pagsama sa akin. Thank you so much. Update ko lang to, mga isang oras. Salamat ng marami sis. Mamaya puntahan ko yung ano mo, FB reels mo. Salamat sis, Luyang Vlog. Salamat sis. Mag ano muna ako sis sa mute.
Ma'am Shi Jiri. Ayan, thank you so much po guys. Bisibisihan po ako sa kusina kasi si mother may sakit. Ako patapos na yung sakit ko, nagpapalakas na lang. Kaya, ayan, ako muna yung magluluto ngayon. Kasi may sakit si Modra Kels. Ayan, nakalimutan ko, nagla-live pala ako. Kala ko, ano, dito ko guys sa kusina, sa dirty kitchen. Yan o, pakita ko sa inyo yung dirty kitchen namin. Ayan, nagluluto aketch. Ayan, Ma'am Shi JD, kamusta dyan? Kumusta ang Cavite? Di pa ako masyadong magaling. Nangangati-ngati pang aking lalamunan. Yan guys, so sino yung kumakain ng kakao? Ito, hinog na yung kakao. Masarap to. Masarap to papakin mamaya. O, pahinog na siya. O, yelo na siya. Ayan pa sa taas. Ang daming bunga. Ayan, ito po yung ano namin, bahay namin, bagong bahay. Bagong bahay talaga. Lumang bahay na to ay binenta lang po sa amin. Kaya medyo malakas yung signal dito ngayon. Ayan. Hindi katulad doon sa amin sa sa farm namin, maano po, walang signal kasi medyo nasa maano yun na lugar. Malalim na lugar ba? Nasa baba ng kabukiran. Nasa baba ng kabundukan. Dito medyo pantay. Pantay po dito yung pwesto namin. Maganda. Malapit din sa Barangay Road. Kaya hindi kami mahirapan kapag lumalabas. So ayan guys. Ang ganda ng mga tanim ditong buko kasi napakababa lang. Napakababa lang ng buko dito guys. Ang sarap mag buko. Kaso lang hindi pa ako pwede. Kasi baka mamaya ubuhin na naman ako. Ayan, maganda po yung pwesto namin ngayon dito. Ano ba yan? Bakit ganito yung aking cellphone? Yun. At saka meron din kami dito mga alagang baka, kalabaw. Sarap magulay ng langka. Ang daming bunga ng langka dito guys. Ang dami pa namin ipapaayos sa bahay. Hindi pa pinturado. Hindi pa pinturado yung bahay. So kailangan pag-ipon muna kami. Pampintura ba? Hintayin ko makasahod sa YouTube. Ay, hello sis Jojo Misa Vlog. Salamat sis. Andiyan ka pa, kanina ka pa. Salamat sis. Ah, nakalimutan ko, nakasabit pala yung cellphone ko sa bintana kanina. Tapos yung nagkuskus ako doon sa CR. Hindi pa ako sis malakas. Alam mo ba, nagkasakit ako mag-iisang buwan. Naku po, namayat na si Tres. Namayat na si Tres kasi trangkaso talaga. Grabe yung trangkaso ngayon. Nakakapanghina. Grabe. Namayatot na ako. Tingnan mo, ang payat ko na. Nagpa-doktor na ako sis. Ang dami kong gamot na iniinom. Grabe siya. Salamat sis Juha. Kanina ka pa pala dyan eh. Thank you so much. Asan ka sis? Nasa ano ka pa rin? HK. Salamat ng marami dyan. Oo sis, grabe, ang tagal talaga, namayat talaga ako, grabe. Kala ko katapusan ko na. Oo, natatakot na nga ako eh. Kasi ayaw ko nung kasagsagan ng tinatrangkaso ako, ayaw ko magpadala sa ospital kasi nga natatakot ako kasi di bala mo naman dito sa probinsya minsan. Kapag may sakit ka, sasabihin, COVID na. Nakakainis kasi yung ibang kakilala ko dito, nagpa-doktor lang, nilabas, nakakremate na. Diyos ko, nagpa-check up lang yun kasi daw masakit yung ulo, may kunting lagnat. Kaya yan, takot na takot talaga ako magpa-check up nung mataas talaga yung lagnat ko. Hinintay ko munang humupa ba, gumaling-galing muna, saka ako pumunta sa doktor.
Iyon, naku po, ta's ang dami niyang nireseta sa aking ano, um, gamot. So, awa ng Diyos ngayon medyo okey-okey na, nakakabangon na ako, dati hindi talaga. Plastado talaga ako sa ano, sa duyan. Lagi akong nakaduyan lang. Buti na lang ngayon medyo okey na. Oo nga, alam mo bang ngayon talagang ano na 'to, ngayong buwan na 'to, ang dami nagkakasakit dito sa probinsya. Halos lahat. Kami nga, yung kapatid ko magkasunod kami. Ngayon si mama naman, andun, nakaduyan din, siya nagpalit sa duyan. Kaya nag-ano-ano na ako, kikilos na ako kasi walang magsasaing. Grabe sis talaga, halos dito sa probinsya yung mga ano, yung mga ospital punuan. Ang daming nagpapa-check-up, tapos ang daming nagkakasakit talaga. Kahit sa family namin, mga relatives namin, oo din, kakasakit din sila, grabe. Kaya 'pag kami nagkikita-kita, kahapon ay nung isang araw ano kami, naligo sa dagat para daw lumakas-lakas yung mga baga namin. Ang dami namin naligo sa dagat, dumayo pa kami sa sentro ng Sorsogon. Yung mga kamag-anak ko, yun din, naubo din. Grabe. Oo sis, yung ulan, init. Tapos before pa naman, nagkasakit na ako dun sa Eastern Samar, yung nagbakasyon ako kay Madam Cascade. Tapos umuwi ako dito, medyo meron pa akong ubong konti. Pagdating ko dito, after 1 week, yun, nagkasakit na naman ako kasi nauna yung kapatid ko, nagkasakit dito. Pag-uwi ko, may sakit yung kapatid ko. Yun, nahawaan siguro ako. Kaya yun, tuloy-tuloy na naman kasi nga mahina pa yung aking immune system noon. Kasi nga, galing ako sa sakit. Tapos ayan, ang tagal. Kala ko kung ano na. Medyo natakot na rin ako. Tapos, ang pait ng panlasa, grabing pait. Oo nga sis, kaya naligo kami sa dagat nung nakaraan. Kasi sa 17 nga ata, babalik naman ulit kami sa dagat kasi daw, kailangan daw magligo-ligo muna sa dagat para daw, pampalakas daw yun. Yun ang sabi nila. Para daw lumakas yung mga baga. Grabe, ngayon nga, panay na naman yung ano, ang, ang lakas ng ulan kaninang umaga, ngayon umaraw na naman siya. Oh. Kaya, ano talaga, yung virus daw nasa hangin. Nasa hangin at saka ulan, yung virus sabi nila. Galing daw China. Totoo ba yun? Galing daw China yung virus na dumapo sa ano. Kaya marami talaga, nag-spread talaga yung virus. Kahit saan naman, kahit saang lugar. Lahat nagkakasakit ngayon. Yung mga kamag-anak ko din sa Maynila, yung mga sakit din sila. Grabe no, kahit probinsya na tayo, ang layo-layo na natin sa syudad. Pero tinatamaan pa rin ng mga ganyan. Kalorky. Oo, sabi daw sis, China daw. Sa China daw nagsimula itong mga virus na to. Tapos siguro yung mga ano, yung mga missiles daw na mga pinalipad sa, saan ba yun, yung may gera ba? Sabi yun na nga, na humalo na sa sa hangin. Tapos, yun ang sabi nila. Pero pag nagpa-check up ka talaga, sasabihin naman nila. Kasi nauuso na naman ngayon sis yung COVID daw. Nauuso na naman. May karugtong yung pangalan. Nauuso na naman dito. Oo. Oo sis, yung gera sa Israel. Yung mga missiles daw na pinalipad, mga rocket na pinalipad. Yung mga kasamang virus. Yun ang sabi nila. Pinipilit ko lang din maglakad-lakad kasi ang sasakit pa ng aking mga ano, yung legs ko, parang nanghihina pa.
Pinipilit ko lang talaga tuwing umaga naglalakad-lakad ako diyan sa labas, nagpapainit. Kasi kung hindi ka magpainit, maglakad-lakad naku baka malumpo ako nito. Na-miss ko na nga magtanim-tanim dun sa ano namin, mga garden namin dun sa baba. Salamat sis Juju. Salamat sis. Salamat ang marami. Mag-i-end na rin ako kasi mahigit ano na, isang oras. Salamat ang marami. Bisitahin ko na lang yung ano mo, bahay mo. Thank you so much sis. Ingat lagi. Merry Christmas. Advance. Merry Christmas sa iyo dyan. Salamat. Kumukulo na yung aking sinaing. Yan o. Nagsasaing kami sa ano lang. Panggatong lang ba. Salamat po ng marami, Sis Jo. Mag-i-end na rin po ako. Thank you so much. Salamat, Sis Jo. Palubat na rin pala ako. Kung ika'y dumating